Good afternoon. Welcome to my second episode of my kitchen life with Meg. Now I'm going to cook steamed fish. First, we have to cook the fish, and then we will just add some ginger. Ginger, guys. I want my ginger to be at the bottom. So that it will taste more. And then, matatanggal po yung lansa. Ganyan lang po siya. Tapos, ganyan lang siya. Ngayon, etong yung typical ano lang to, Taiwanese food, guys. Taiwanese ano, dish. Nag-i-steam ako ng fish. I'm preparing. Ganito po ako. Tapos, steam ako ng fish. Ganyan lang siya. Tapos, lalagyan ko siya ng ng sauce. Yung sauce po, ito po ay suka. Vinegar. Lagyan ko po konting vinegar. Tapos, rice wine. Konti din po. Tapos, konti-konti lang. Tapos, ito po, oyster sauce. Mushroom oyster sauce. Tapos, ito po, seasoned soy sauce. Para po siya sa seafood. Para sa seafood. Di ba kita? Yan. For seafood. Yan. Ayan po kumukulo ng aking water. Pagkatapos niya, lagyan ko siya ng konting salt. Konting-konti lang kasi ano na siya. Meron na siyang soy sauce. Tapos konting black pepper. Pagkatapos ng black pepper is ganito lang po siya, guys. Ihahalo lang ganun. Tapos niyan, lalagay ko na siya. Ito lang yung sauce niya. Yan. Yun. After that, ito yung aking steamed fish. I-steam lang siya ng 7 minutes. Steam siya ng 7 minutes. Tapos, habang nag-i-steam ako ng 7 minutes dyan, magkukook ako ng ito naman siya. Pa-fry ako na ito. Fried tomatoes with egg. Yung tomatoes with egg. Yan. Ganito po ang buhay. OFW. Kitchen life ni Meg. Yan siya. Kakat lang natin yan. Kakat natin. Yung ating fish po 7 minutes yan. Kailangan yan ng 7 minutes. Ito po, matamis po siya. And ano po yan? Cherry tomatoes. Ano lang yan siya? Tawag nito. Pwede siya kainin agad. Tapos, sa pagluto naman ng etong garlic to ha. Garlic po to. Yan, ko siya sa garlic. Siguro ko.
papalit ko ngayon yung aking pan kasi para makita nyo. 2 minutes pa po siya para makita nyo yung niluluto ko. So, ipapalit ko siya para kitang-kita yung aking tomatoes. Palit ko siya. Yan po kung para sa tomatoes. Ayun, ang aking tomatoes. Ngayon, ang gagamitin ko po olive oil. Olive oil po yan. Yan. Tapos, i-fry natin yung garlic. Naantay po natin mag-ano yung ating ang ating ako po hindi ako nagsusunog ng ng garlic kasi nawawala siya ng lasa. Hindi ko siya inaano. Liba na lang kung kailangan ko talagang mabango. Kung kailangan kong pampabango lang, sinusunog ko yan. Tapos lagyan natin ng konting water para mag-ano siya. Para lang lumambot yung ating. Ganito po magluto yung mga Taiwanese ating egg. Tapos eto. Ibibit ko yung egg. Oh my God. Nagagawa nito ng kandang ko. Yun. Tapos yung egg po, yung ito pong egg, yan, egg po yan. Lalagyan ko po siya ng soy sauce. Para malasa siya. Konting soy sauce. Ayan po. Yung konting soy sauce, kita nyo po, soy sauce. Tapos tsaka ko siya babatingin. How to prepare Taiwanese dinner in just how many seconds? How many minutes? Did you see that? Ayun, ating mahiwagang kamatis. Ganyan lang po siya, guys. Ganyan po sila. Tapos ganyan. Hinaan po natin yung ating kasi baka mamaya itlog na nga lang sunog pa. Wala po tong recipe, guys, ha. Kung ano-ano lang. Ganito lang talaga. Tsaka kung ano-ano yung ilalagay mo pwede. Pwede nating dagdagan ng konting tubig kung hindi pa nalata yung ating nilalatang kamatis. Ganyan yung typical na Chinese
na Chinese na typical na Chinese na dish. Gustong gusto po nila to. Yung ganito lang. Ayun guys. Guys and girls. You look at that. Tsaka natin ilalagay ang ating mahiwagang egg. Ayan yung mahiwagang egg. Na may dahon. Yan. Ang dahon, mahiwagang dahon. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang. Tapos antayin na natin yan. Antayin lang natin yung maluto lahat. Okay. Antayin lang natin sa maluto lahat. Antayin lang natin maluto lahat guys. Ganyan lang siya kasimple. Ang ating steamed fish ay 7 minutes na. So, turn off ko na to. Mamaya natin siya tingnan. Kasi hindi siya pwedeng buksan. Yan lang. Tapos ito po ang itlog natin. Mahiwagang itlog. Yan siya. Ayun. Sabay-sabay po natin tunghayan ang pagluluto ko ng itlog. Para sosyal, omelette. Ganun lang siya. Ganito lang guys. Ganito lang ano nila. Gusto na nila yan. Or i-steam mo yung egg. Gusto din nila yun. It's done already guys. Ayun, lilipat natin siya dito sa aking plato.
na hinanda. Tapos itatabi natin siya. Lagyan natin ng water para ito po yung aking egg. Ayan po yung aking egg. Ayan siya. And then, ito na ngayon. Gagawa ko ng soup. Ang may wagang soup. Na chicken siya, guys. Inano ko na siya. Nilaga ko na. Binanlian pala, hindi nilaga. Binanlian. Tapos, lagyan lang siya ng water. Just pour water. Pour some water. And then, tingnan nyo lang kung hanggang saan kaya yung hanggang saan kailangan nyo. And then add some dates. Dates po to, guys. And then I have chicken stock here. Ang pagod yung chicken stock. And then, antayin po natin na kumulo. Habang nag-aantay tayo, Ayun na, guys, kumukulo na siya. Antayin po natin maluto. Mga 5 minutes. Okay. And then, after 5 minutes, we'll add some pechay ito. Ito, guys, nagtutubig to, kaya hindi nyo dapat lagyan ng napakaraming stock or sabaw yung nyo, tubig yung soup nyo, kasi lalangoy na kayo pag Ayan, here, napakaganda. Tapos, lalagyan ko na siya ng asin. Lagyan natin ng salt. Add natin ng konting salt. Okay. Tapos, i-ating takpan.
almost 5 more minutes. Pwede din siyang lagyan ng ganito. Wolfberry fruit. Ito. Pwede siyang lagyan ng ganito, yung wolfberry fruit. Yung ganyan. Kaso, hindi kasi ito pwede pag may bata eh. Kasi medicinal, ano siya, medicinal herb. Hindi siya pwede sa may bata makakain ng madami. Yan. Kaya hindi ko siya lalagyan kasi may bata kami. Pag walang bata, pag kami lang malalaki kakain, pwede yan. Wolfberry fruit. Ito guys, dates. Dates yan. Para maglasa yung dates, pisain natin. Wow! Just 1 more minute and done. There it goes guys, my egg. I'm done guys. Thank you so much. My soup is here. Done, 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 done. And my steamed fish. That's it guys. My steamed fish. Thank you so much guys. If you are not yet connected with me, please do connect and subscribe, ring the bell. Thank you. Bye bye until my next kitchen life from Meg Diaries. Thank you. Salamat po.